Salamat na hapon sa ito kabos mga tugang. Yan aldaw ning Lunes, na petsa 4, kampulan ning Oktubre. aming sarili. Sa tuyang marhay, magayon na programang marhay na hapon with Father Butch Bombase, OP. Kumusta po kamo ngunyan aldaw ning Lunes? By the way, ngunyan na aldaw sa tuyang sinesilibrar ang kapiestahan ang founder ng Franciscan Fathers and Brothers, mga Franciscano. Alam mo ang mga Franciscano, taro sila sa mga orden, mga pare na nagdigdi sa Pilipinas at the same time digdi sa Bicol. Kung narorumduman ta mga tugang, ang mga pinayo kang mga Franciscan na simbahan ligdiyo sa Bicol, sa Rocan, haloy na nga ni, late nila naghali. Naabutan ko din yun, mga 75, hindi 75 siguro. Yan baga sa Naraga, mahiling pa ang simbahan dyan. So, mga Franciscan dati ang nyaon dyan sa taas na yan. So mga tugang. Kaya inabati natin ang mga Franciscans. Happy founding anniversary sa itong founder. Kaya mga tugang nagulog makitata. Ating mga Dominican mga tugang ay may relasyon sa mga Franciscano. Dahil si San Domingo de Guzman at saka si San Francisco de Assisi mga tugang, sinasabi nga naging haligi ng simbahan, kaya nga hindi po ay nagkatuparan duman sa Roma itong tinatag ang ordain na Dominicano saka ordain Franciscano. Mga tugang. Kaya nga sinya mag-amigo. Magkayunan mga tugang ang pag-urulayan tagiraray. Siguro pag-aramigo. Yan, magayon baga, aramigo kita. Ang buhay ni si San Francisco, si Santo Domingo, ang pagka-iribahan, nag-iribahan sila, para sila ay mga tugang magtabang sa simbahan. Yan, okay? So yun mga tugang, bago kita magpadagos ka sa tuyang programa, nadili kita kasumagot na biglang nag-brown out sa muya sa UST, sa Rawis. Dahil ko alam kung anong dahilan kung bakit nag-brown out. But anyway mga tugang, nakabalik kita giraray sa tuyang programa ta. Ang gamit ang ngunyan ay generator. Okay? So kayo ngunyan mga tugang, mga G muna kita kang sa tuyang pangajion. Okay? Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O Diyos na makakamhan, asin, mamumuton, nadulok po kami bago kami magpuon kan sa muyang programang Marhay na Hapon sa imo. Tawan mo kami ng inspirasyon, tawan mo kami ng proteksyon. At inahagad po namin na basbasan mo, bendisyonan po nindo ang radyo stasyon na to, DCGB, ang may-ari, ang nangangasiwa o namamahala, ang lahat ng mga tumutulong, at lahat ng mga nagtatrabaho, at lalong-lalo na ang lahat ng mga tagapakinig sa DCGB, na iligtas niya po kami sa anumang mga masama, at lalong-lalo na kami ay kasangkapanin niya sa pagpapalaganap ng kaligtasan. Iligtas niya po kami lalong-lalo na sa COVID-19, sa anumang sakit upang kami patuloy na makapaglingkod sa Kanya. Kaya ngayon, naniniwala po kami na gagawa po kayo ng isang himala sapagkat kami po ay nagtitiwala. At sa tulong ni Mama Mary, mga kapatid, ating dasalin ang memorary. Alalahanin mo, o kabanal-banalan Birhen Maria, na walang sino mang humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami ng mga makasalanan
ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen, at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan, pagkus kami yung dinggin at kaawaan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mga tugang, igwa kong ipapadangog sa indo magayuno na tugtog iniho. Okay? Uni mga tugang, pakinggan natin ang tugtog iniho. Channel of your peace. Where there is hatred, let me bring your love. Where there is injury, your pardon, Lord. And where there's doubt, through faith in you. Make me a channel of your peace. Where there's despair in life, let me bring hope. Where there is darkness, only light. And where there's sadness, ever joy. Oh, Master, grant that I may never seek so much to be consoled as to console, to be understood as to understand, to be loved as to love with all my soul. Make me a channel of your peace. It is in pardoning that we are pardoned, in giving to all men that we receive, and in dying that we're born to eternal life. Okay mga tugang, yan ang sakuyang pinatugtog na kanta, ining kantang ini mga tugang, yan ang Prayer of Saint Francis of Assisi. Magayuno mga tugang na kita baga sana maging kasangkapan, okay? Let me be an instrument, okay? O channel, okay? Instrument of your peace, kapayapaan. Lalo sa panahon ngunyan mga tugang na magulo pa rin ang mundo, ano? Kaya kay puwanta talaga na kita ay maging kasangkapan ng kapayapaan. Tularan natin si San Francisco de Assisi. Okay? So, bago kita mag-break, tao ko muna ang maikling kwento ni San Francisco de Assisi. Alam mo si San Francisco de Assisi, sabi ko sa inyong mga tugang, siya po ang founder ng Franciscan Friars Minors. At sa mga Franciscano, sila po ay may Franciscan Friars Minors. By the way, si San Francisco po, hindi siya padi. Although pwede siya maging padi, pero he prepared to be a deacon. Okay? At the same time, simpleng tao, mga tugang. At yung nga ni, ang sa iyang panalmingan para sa tuya, na kita ay maging kasangkapan. Lalong-lalo sa kalikasan. Kasi alam mo niyan, talaga siya ang kinikilala nga ni mga patron sa kalikasan. Kasi talagang mahiling ta mga tugang na si San Francisco ay may pagkamuot sa kalikasan. Ano? By the way, siya po ay isinilang sa Sabsaban sa Assisi. Sa Sabsaban Sa Sabsaban, Umbria, Italia noong 1181. Ang kanyang Francisco, ang munting Pranses, ang ipinangalan sa kanya sa dahilang malimit maglakbay si Pedro Bernardoni na kanyang ama sa pangangalakal ng damit sa Pransya. Okay? So isang businessman mga tugang, si tatay niya si Pedro Bernardoni. Okay? Alam mo, sa kabataan ni Francisco ay walang mababakas ni isang mangtanda na siya ay makakarating sa tugatog ng kabanalan na hangaan ng mga Katoliko
at kahit ng mga hindi Katoliko. Okay? Alam mo mga tugang, siya ay isang lalaking lagalag. Ano? Lagalag at baranya. Isang sundalong mahilig sa kamunduhan. Yan. Iba talaga pag ang Diyos tumatawag, hindi ba? At kahit na isa'y makasalanan, mga tugang, kahit ikaw para kasala, pag inapod ka ng Diyos, dahil ka talaga makakasuway. Ano? Talagang inapod ka ng Diyos. Ano? Kaya arog bang si San Francisco, mga tugang, una nga ni, mayo man talagang sabi nga nakakabakas na siya ay may tanda man lang ng kabanalan. Kasi nang bata pa siya talaga ay marangya. Ay siyempre may anak siya ng isang businessman ng mangangalakal ng damit. O siyempre, mayaman. Mayaman sinda mga tugang. At nabuhay siyang marangya. Ano? Lagalag. Lalaking lagalag. Tingnan mo, kahit na siya isang lalaking lagalag, pero mga tugang, inapod siya ng Diyos. Okay? Sabi nga, sundalo. Ngunit minsan, nagkasakit ng malubha sa bilangguan. By the way, siya po kasi ay nabilanggo. Ano? Nabilanggo si San Francisco, mga tugang. Sa kabila ng nabilanggo siya, alam mo, may paraan kasi ang Diyos eh. Ano? At tanda natin na ang Diyos ay may paraan para sa ating pagbabago. Okay? Iba-iba eh. Iba ang mga pinanggagalingan natin, pero lahat tayo tinatawag ng Diyos maging banal. Yan ang mga makikita natin. At nang nasa bilangguan si San Francisco dahil sa kanyang malubhang sakit, nagbalik siya o nagbalik loob siya sa Diyos. Nagkaroon siya ng conversion. Okay? Magayon mga tugang ang istorya niya. No? Lahat man kita hinahayaan mo na ng Diyos na arugan ang buhay mo. Pero darating sa buhay talagang magkakaroon ka ng tawag. Okay? At sa tawag na niyan, huwag natin na takpan ang ating mga tainga, ang ating mga puso, ang ating mga kalooban. Kundi talagang pakinggan natin, magsimbag kita sa Diyos. And importante mga tugang, magsimbag. Imbag talaga ang ginibo ni San Francisco de Assisi. Kaya ito nga niyaon siya sa bilangguan, sa bilangguan, nagkasakit pa, naisip niya siguro na kaipuhan ko ng buhay. At yun, nagkaigo siya ng pagbabagong buhay. Okay? At sa buhay niya mga tugang, nang ibigay niya sa mahirap ang kanyang kayamanan upang tuparin ang habilin ni Kristo sa Ebanghelyo. Nung siya ay nagkaroon ng conversion, para si San Mateo, na mayaman na tax collector, nung nagbalik loob siya sa Diyos, sabi niya, ika-4 na po, isasauli ko sa mahihirap ang anumang nadaya. Magayon ng mga tugang talaga siyang yung tinatawag natin sa English, poverty. Okay? So yun mga tugang ang talagang ginawa ni San Francisco. Okay? Talagang tinalikuran niya ang kanyang kayamanan, ang kanilang kayamanan, parang sumunod lamang kay Kristo sa Ebanghelyo. Kaya nga, nagalit ang kanyang ama at itinakwil siya bilang anak. Ay, naku, malaking ito, di ba, paghirap ito eh. Tinakwil ka bilang anak, hindi na kita anak. Oh, yan. Yan. At nabuhay siyang isang maralita sa gubat. At namalagi sa panalangin at pagpapapenitensya sa simbahan ni San Damian. Okay? Alam mo talaga ang Diyos na talaga magpapabaya sa tuya. Okay? Pinaglingkuran niya ang mga dukha at mga may sakit. Yan naman talagang nagawa ni San Francisco, magayon ng mga tugang. Pinaglingkuran niya ang mga may sakit at may dukha, ay mga pobre, mga mahirap, at tinuring niya ang esposa ang kahirapan, at kapatid naman araw, mga hayop at ibon. Yung brother Moon, Sister Moon, brother Sun. Okay? At mga tugang, upang mapalaganap ang kanyang kilusan,
na itinatag, sabi ko kasubago, ang Francisco, ang orden ng mga paring Franciscano, Madre Clarissa at Orden Tercera, siya po ay gumawa ng mga kasama. Okay? Noong 1224, tinanggap ni San Francisco sa kanyang katawan ang mga sugat ni Kristo. Kaya nagkaroon siya ng stigmata. Okay? At tumagal na hanggang sa dumating ang kanyang kapatid na kamatayan noong October 4, 1226. Okay? By the way, isang kontribusyon, mamaya sasabihin ko ang kontribusyon ni San Francisco sa simbahan. Anyway, mga tugang, babalik po ang iyong lingkod pagkatapos ng mga paalala. Atod sa Indokang, Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Coca-Cola, sarap pag magkasama. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Magtinirsa na sa saindong harong kung may namamate ang helang. Maski sinat o abo, magpahingalo asin dai magduman sa trabaho, lalo na ang pagduman sa mga matatawong lugar. Dahil sa paagi kay ni, mararahay katulos. Mantang malilikayan ang paglakop kan helang sa ibang tao. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List. Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement. Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Asin ni Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1500 for 25 Mbps. Fiber X 2500 for 75 Mbps. Fiber X 3500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Gumagaan ang inuman pag Sunday Blight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Mig Light. pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy, San Mig Light. Tingin naman. Ulitin natin to. Alin, yung mag-imagine? Hindi, mag-inuman. Gumagaan ang inuman pag Sunday Blight. drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches. By batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Bida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kahit nasa trabaho si nanay, nandyan si Lola. Ibang klase talaga si Lola. Lahat gagawin para sa kanyang apo. Kung kailangang umalis
aalis ni nanay para magtrabaho, maaasahan si Lola para alagaan si baby. At nakapag-ipon na rin si nanay ng breast milk niya kaya walang problema. Maibibigay ni Lola ang breast milk ng nanay kay baby sa unang 6 months. At breast milk kasamang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Ya, bukas po ulit ha. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Okay mga tugang, balik po kita kiraray sa kuyang marahay na programang Marahay na Hapon with Father Butch Bombasi OP. At gusto ko pong batiin ang mga nagdadawog sa tuyang ngunyan. Of course, si Manay Ampi, sila Alan Butor, si Malu de Vega Balion sa Bacolod, at si Lolo Nava sa Montalban, at si John Edmond Dominic. Good afternoon, Father. At of course, sa kuyang pinsan na sa Japan, si Manay Baby, at si Manay Tony, at si Maya Munoz. Sabi, shout out APEC. Thanks again for the service. Oh. Kasi kanina nag-brown out tigdi sa muya. Kaya talagang di kita tulos na kapuon. But anyway, mga tugang, maraming salamat. Of course, gusto ko rin batiin si Sally Samar na sa Sorsogon. Sabi niya, Father, talagang nagdadago ko sa imo. Yon. Okay. And of course, may nag-text pa sa Kuya Digdio sa Iniho. Sabi niya sa Kuya, sabi ni 1669, good afternoon, Father Butch. We learned this beautiful song when I was in high school from Divine Word College about St. Francis of Assisi. Is also my patron saint at this time. And whenever I handed his prayer, granted po talaga. Yeah, totoo yan. Maniwala ka talaga, 1669, talagang granted yan. Okay, dahil mo talaga kita pababayaan ng Diyos. Talaga arog baga kay San Francisco, yun man na nangyari. Dahil mo talaga siya pinabayaan ng Diyos. Magayon mga tugang sa iyang kontribusyon sa tuya, lalong-lalo si 920, sabi Marahay na Hapon din, Father. Okay, thank you, 9020. Okay, sabi ni San Francisco, mga tugang talagang igwa siyang yung talagang zeal, yung talagang aspirasyon na talagang makatabang sa gawain ni Kristo. Okay? So mga tugang. At siguro sa may piyesta ngunya digdi sa Legazpi, sa sa Albay kang San Francisco. Magayon. Alam mo, si San Francisco, mga tugang, talagang igwangan ini talagang connection sa kalikasan. Okay? Sabi nga, Francis considered nature the mirror of God. Yan talaga ang kalikasan. Yan ang mahiling panalmingan ng Diyos. Okay? Kaya gwasin canticle of brother sun, he referred to the sun as brother, the moon as sister, the earth as mother, and so on. Okay? So, he brought his significance to perfection when on his deathbed, he repeatedly exclaimed, ang sabi niya, praise be, O Lord, for our sister death. O, inapod nga ni talaga ang kagadanan, sister death. Yan talaga ang by the way, kasi sabi ko bago sa inyo mga tugang, sa mga kontribusyon kung bakit mo niyan igwa kita ng Belen. Okay? Belen. Kasi si San Francisco po, siya ang nagpasimula ng Belen na inilalagay natin sa mga altar kung dumarating ang Pasko. Yan. Kaya pasalamat kita kay San Francisco, takundae yan. Mayo kitang magigirumdum sa Belen. Kaya nga, magayon ng mga tugang ang sa iyang kontribusyon. Okay? Misking niya sa tuyan nagigirumduman iyan, pag ngunya malapit na baga ang Christmas, alam mo, ang ibang ani, nagpapatugtog na ning kuyan nagpapatugtog na ning Christmas songs. Ang iba, nagde-decorate na ning Christmas, mga decoration sa mga harong,
Pero ang ano dyan is Belen. Kasi ang pinakasentro talaga ng pinaka-Christmas decoration ay yung Belen. Bakit ang Belen? Kasi mga tugang, ang Belen, yan na nagsisimbolo ng si Kristo ipinangaki digdi sa tuya sa mundo. Okay? Mayo man sana yan, ang Christmas decoration na yan, kung walang Belen, wala man. Kuha niyan, negosyo lang iyan. Kaya minsan baga ang Pasko nagiging parang negosyo. Ano? Kasi nga nawawala si Kristo. Kaya mga tugang sa tuya ang isipon iyan ta dipisil. Ano? So yan. Kaya sabi ko nga kasubago, si San Francisco kasi siya isinilang sa isang sabsaban sa Assisi. Yon. By the way, nakaduman ako sa sa Assisi, sa Italy yan eh, Italy. Magayon mga tugang sa lugar na ito. Medyo bundukin yun. Magayon nun. Magayon talaga ang lugar na ito. Sa inihong Italia. Okay? At ini mga tugang sinasabi nga ni, passionately enamored in the incarnation, it was Francis who gave Christendom the first Christmas grave. Yan. On the night of Christmas, 1223. So yung pala talaga ang pinaka first Christmas grave ay nangyari noong panahon 1223 on the night of Christmas. So December 24, 1223. So he recreated the nativity scene in a cave at Grisio. Okay? Kaya siya kung igwa kita ng mga Belen, mga tugang, yan ang nagpapagirumdum sa tuya. Si San Francisco yan. Okay? So, complete with ox and ass, hay and manger. Okay? So, at the same time, ito ba naman nangyari sa sayang buhay? In 1224, yun, kasi talaga may pagkamo talaga sa kay Kristo. In 1224, around the feast of the exaltation of the Holy Cross, during his contemplation on the Passion of Christ, talagang nilay-nilayan niya ang pagsakit, paghihirap ni Kristo. Mga tugang, he was blessed with the imprint of the 5 sacred wounds of the crucified Lord. Apod takaan stigmata. So nagkaigwa pala siya noong September 14, 1224, si San Francisco mga tugang, nagkaigwa ng stigmata. Okay? The first recorded stigmatization. Okay? Siya po talaga ang yan mga tugang. Siya talaga ang first nagkaigwa ng stigmata. Okay. Kaya mga kaibigan, babalik po ginaway ang sa inyong likod sa last part kasi ito yung programa at magpagirumdum muna kita. Tara naman sa Malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo, nagkaulisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigos magugma, tangani dai magutong, ayo kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakong burat. Arog kayan at extra strong. Ito ang tama.
Drink responsibly. Red Horse, lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa last part sa tuwing programang Maray na Hapon. Sa tuwing aning pinag-urulayan ang buhay ni San Francisco de Assisi. Magayunin mga tugang na panalmingan bako man talaga siyang sabihin na marayrahay na tao. Ano? Sabi ko sa baguhan, talagang siya lagalag. Pero alam mo, nung nabilanggo nga siya at nagkasakit, nagkaigwa siya ng turn around. Okay? Nagkaroon siya ng conversion. Yan, sa buhay ta. Arog bang talaga kaan ang apote. Pero kinakailangan ba talaga tayo na kailangan magkasakit? Arog kayo ng panahon ngayon. Kailangan ba talaga tayo magkaroon ng COVID-19? Parang maramdaman natin ang pagbabago. Alam mo, kahit na wala mga bagay na kinakailangan talaga ang pagbabago Ano? Malapit na naman ang eleksyon. Ano? Angad ng lahat, pagbabago. Kung hindi mo talaga magbabago ang tao, kahit anong pagbabago yan, walang pagbabago pag hindi nagbabago ang tao. Yan. So baguhin talaga natin ang tao. At isa sa pagbabago ng tao ay ang pagbabalik loob sa Diyos. Yan mga tugang, ay magbabalik loob tayo sa Diyos. Minsan kasi ang mga tao masyado nang mayabang masyado nang makasarili. Akala mo dahil may pinag-aralan, minsan may kayamanan, may kapangyarihan, akala mo kung sino na sila Alam mo, importante makilala ulit natin ang Diyos Importante na doon sa kabila ng mga pangyayari, nakilala ni San Francisco ang Diyos. So, minsan hinahanap nga natin ang Diyos, pero anong Diyos ang hinahanap natin? Sasabihin natin, Father, ang hinahanap kong Diyos na makapangyarihan. Pero, hinahanap mo ba ang Diyos na mamaawain? Hinahanap mo ba ang Diyos na mapagmahal? Hinahanap mo ba ang Diyos na mapaglingkod? O hinahanap natin ang Diyos na makapagbibigay sa atin ng pera, makapagbibigay sa atin ng kayamanan, Diyos na makapagbibigay sa atin ng kalusugan? Yun lang bang hinahanap natin? Alam mo, marami, kahit makikita natin nung panahon si Kristo Okay? Hinahanap din siya ng mga tao. Pero anong klaseng Kristo ang hinahanap nila? Yung Kristo na makapangyarihan. Hindi pwede yung Kristo na magpapakasakit sa krus, namatay at mabubuhay liwat. Bako yan Kaya minsan, baguhin natin talaga ang pag-iisip. Sabi ko nga, kahit gusto natin ng pagbabago, pero pag hindi magbago ang tao, naalala ko yung sermon ko pa noong panahon 1980, first year ko sa pagiging padi. Dahil kumalingawan din ito kasi New Year, ang sabi ko, alam mo, walang bagong taon. Walang bagong taon. Sabi ko sa kanila, Father, anong walang bagong taon? Gusto namin magbagong taon na. Totoo, lahat tayo gusto magbagong tao, magkaroon ng bagong taon. Pero hanggat hindi tayo magkaroon ng pagbabagong tao, hindi tayo magkakaroon ng bagong taon. Dagdagan mo na lang yung tao ng taon na yun. Importante mga tugang,
kadakol sa tuya kasi kunyan, nauso na sila mga uraguno noon. Ano na mo, yabang na kasi ang tao ngayon eh. Ang yabang-yabang na. Ang yabang ng tao dahil sa, kunyari, may pera sila, ang yabang nila, pinagmamalaki nila, pero alam mo, ang perang yan, pwedeng mawala yan, pwedeng manakaw yan. Kahit ang ano mo, kalusugan mong yan, pinagyayabang natin. Pwede kang isang COVID lang yan, wala ka na. No? Wala tayo pwedeng ipagyabang. Ano? Asang may dudulot ni San Francisco sa tuya mga tugang ang halimbawang mapakumbaba. Yan. Kung meron si San Francisco na gustong ipahiwatig mo niyan aldaw mga tugang, ano? Thank you St. Francis, binigyan mo ka ng inspirasyon, ano? Ano sabi niya sa kuya, Boots, Noy, sabihin mo nga sa mga tao nagdadawog sa imo, kung gusto ninda talaga ng kapayapaan, gusto nilang kaligayahan, gusto nila ng magandang buhay, magpakumbaba at magbalik loob sa Diyos. Yan, yun naman talagang importante. Magbalik loob sa Diyos. Yan ang ginawa ni ni San Francisco de Assisi. Tinalikuran niya ang kanyang kayamanan. Akala niya ang makapagbibigay sa iya ng kasiyahan, yung kanyang kayamanan, hindi rin eh. Akala kasi ng ibang tao ang makapagbibigay ng kasiyahan at katulad na fulfillment o achievement ay ang kapangyarihan. Wala rin eh. Lalo sa mga panahon ngayon ay panalangin natin yung mga magkakandidato. Panalangin natin yung mga magkakandidato na talagang makapaglingkod. Hindi sila ang paglingkuran. Kasi sa panahon ng eleksyon, sasabihin, pag ako nanalo, paglilingkuran ko kayo. Ano? Pero pagkatapos ng nanalo, ang mga tao ang maglilingkod sa kanya. Okay, wala na. Ano? Kaya wala. Sana ipanalangin natin na tayo din ng mga maghahalal. Ano? Importante yan. Na tayo ay matuto na talaga. Sabi nga, when will we ever learn? Ano? So, importante yung mga tugang. Importante yan na ini ang sabi nga ni Mariam, I agree po, Father Boots, sayang tunay. Sayang, ano to? Sabi niya? Okay. Sayang tunay. Okay. Yes. Yang importante talaga sa buhay, yung talaga magpakumbaba. Yan. Magpakumbaba tayo. Ano ba, Father, pagpapakumbaba? Ang pagpapakumbaba, mga tugang, bako yung pagiging mahiyain. Ay, nahiya ako. Papakumbaba. Pag mahiyain ka, ibig sabihin, maano ka? Mayabang ka. Ang taong mapakumbaba ay hindi na mahiyain. Kasi makatotohanan. Tinatanggap niyang totoo. Okay? Yan ang importante mga tugang sa buhay. Okay? Kaya sa importante na sa ating gawin, natularan natin si San Francisco. Alam mo bakit ko binibigay ito mga talambuhay ng mga santo sa inyong mga tugang? Parang tularan natin. Sabi nga ni, importante ko niya ng panahon, modelo di ba? We are looking for a model. Pero iba na mga model ang hinahanap natin. Mga model sa mga model. Ano mga model? Mga sexy body. Yung bang model? Hindi model yon. Hindi model yon. Yung akala natin, Father, kailangan ko ng model. Ang idol. Ano? Hindi po ang kailangan natin yung magagaya natin. Yan. Kaya nga binibigay ko sa inyo mga tugang ang mga talambuhay ng mga santo. Okay? Parang gayahin natin. Nung nakaraan, si Santa Teresita ng Niño Jesus, di ba? The Child Jesus. Ganon din ang sa iyang ugali. Mapakumbaba. Yung baga. Mapakumbaba. Si San Francisco naman ngunyan. Mapakumbaba. Yung importante mga tuga. Yung mga panalmingan tayan. Kaya buwan na bagang mag-model. Kaya mga Kristiyano, di ba? Tayo mga Kristiyano ay dapat maging modelo. Okay? Alam mo, isang pinagninilayan ko, kasi preaching
without witnessing is baloney. Oh? Preaching without witnessing is blind. Okay? Kaya nga, we have to, sabi nga, walk the talk. Sabi nga yan. Importante yan. We have to walk the talk. We have to witness what we preach. Okay? We have to witness. Importante sa panahon nito ay mga Kristiyano, mga Katoliko, mga katugang ko mga Katoliko. Ipahiling ta sa mundo. Ipahiling ta. Papaano? Hindi pagmamalaki. Ipapagmamalaki mo, hilingin nindo ako, palagi ko nagsisimba. Tingnan mo, hawak-hawak ko palagi may Biblia, hawak-hawak ko palagi may rosaryo. Hindi. Hindi naman kinakailangan isabihin mo sa kanila magsimba ka, mag-utusan mo pa yung mga tao. Hindi po ganun They will just follow where you lead. Okay? Habi nga, I will just follow. I will just follow where you lead. Okay? Where are we leading people? Are we leading people to Christ or are we leading people to ourselves and to others? Sa mga tugang. But anyway, hindi po nagsisermon si Father Butch. Nagpapagirumdum lang ngunya sa tuyang pigigirumdum nga ni ang halimbawa ni San Francisco de Assisi. Magayunon ang sa iyang buhay. Ang mapakumbabang buhay ni San Francisco. Sana gibuhon ta mga tugang. Arugon ta. Okay? But anyway, inabot naman kita ng oras, ting pamamaharam saga magirilingan kita giraray, alauna hanggang alas 2 sa programang Marahay na Hapon at ngunyan kita ay mga nakasatuyang pangajion na San Miguel Arcangel na tabangan kita sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan at maging bantay ka nawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. So pinawas siya ng Diyos na pinagmamakawa namin sa iyo at ikaw, prinsipe ng mga hukbo sa langit, sa kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat na malulupit na espiritu na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. So, Diyos babalos po sa Indogabos mga tugang na naginanyog ka sa tuyang magayon na programa. Sana ako po ay nakapagtuning inspirasyon at sana po kamo ay na-inspire lalo sa buhay ni San Francisco na kita maging mapakumbaba. Huwag maging mayabang, mapakumbaba, masunurin, mawain, magalang, mapag-unawa. Tularan natin si San Francisco de Assis. Maraming salamat at abangan po nyo ang susunod na programang Usapan Pamilya upang marami para kayong matutunan sa buhay pamilya. Thank you very much po sa inyong lahat. God bless you. Bye-bye.